see, 'cause I think I do want you next to me. Huh? I know you're so bad. Ano? Sila. Hinahanap. Kukuha ako ng kani, yung bagong luto. Good morning. Ayan. Ininit ni Dan yung leftover na spaghetti para sa breakfast nila. Kasi alis kami agad. Baba, say good morning. Baba, say good morning, people. Morning. Let's play it again. Good morning, people. Play again. Baba. I need to go and let whoever gets one. Good girl. Is that pretty? Dalaga na siya. Baba, what are you doing? Look at mommy, Bob. Look at me. Oh, Hoy. What are you doing? Repeat. Lipit. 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 Ano? Patingin. Bigote? Ano kiraray ka na, nak? What did Tita Ray say? Oy! Sabi ni Tita is this one only. Tingnan nyo, eto lang. Kinuha niya yung dark. So, paano na? Mag-wipes na tayo, Day. Ganda. Tita Ray's look. Yeah, so pretty. Pinasabi pa niya, look. Let me see. Look at in the mirror. Proud. Look at in the mirror. What happened to your face? Look at your face, look. What happened? Is it dirty? Hala. See? Sige na, baka maano yung vest. Dito, Baba. Oh, eto lang ha. Eto lang. Swipe it, Bob. Wipe na natin. Ayan, umalis na kami sa bahay ni Reyes. Papunta kami ngayon sa beach house para kay Sak nga sa celebration ng birthday niya. Ang birthday niya talaga sa 6 sa Monday pa. So, mag-advance ano lang kami, birthday celebration nisa kasi hindi naman siya pwede mag-party ngayon kasi dito na siya lagi. So, yun. Guys! Hi guys. Oh, si baby ang nagkaway. Tell them where you going. Going in the beach. In the beach house kasi. Beach house yun. So yan, mamaya na lang. Eh, yung boys pala, si Sak, tsaka si Dan, si TJ, pumunta sila sa toy store kasi yun ang ano ni Jan sa kanya. Regalo namin sa kanya. Pili siya ng toys. So yan. Ayan, dito na kami sa Glenelg kung saan nandito yung beach house. Si Holly tulog. O, tingnan mo, inano niya yung ano niya. Tulog na tuloy siya yung ano ba, yung strap. Pero safe naman yan, guys. Ayan si baby niya, nakalambitin. Ano? Tinignan niya kasi kung okay dito mag-park. Ano yung 24p ticket parking? 24p. Ano 24? Hindi ko rin Ngayon alam. ko lang yan. Alam yan. 24p ticket park. Dito na kami, kumuha lang ng parking ticket. What you got? We got a vortex. Me and Dad can share the vortex. Yeah, you can phone and make And a walkie-talkie. a vortex. It's not your birthday. Why you got... Oh no, Dad let me. Oh, you're lucky. Did you say thank you to Daddy? Okay, good boy. Pumunta kasi sila sa toy store. May monkey dun, no? Go, Sak. Pwede kang yung sa sa probinsya, anong tawag doon? Yung may kukunin na ang tawag doon, yung mga palaro sa piyesta. Nakalimutan ko si Kuya din. Si Kuya. You're right, Kuya. Okay, hold. You have to hold my hands. Daddy, go to Daddy. There's Dad. Dad. One day of that, somewhere there. Ang ganda kasi dyan, nakapunta na kami dyan. Ano siya, parang mga condo na yung kaibigan ni Jan nagstay dyan. So, pinapunta kami. Sa kanila ata yun. Pagpasok namin, ang ganda talaga. And guys, dito na pala kami. Excited na yung mga bata. Remember here? O, bago to. Bago to, no? Bago yan, Wasn't that big, but Here, Han!
Ayan, dito kami. Beach house. The beach house. Tingnan niyo yung dalawa. Oh. Hoy, baba, not there. I don't think. Ah, yeah, here. So, eto, kumuha kami ng card. May credit tong $100. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako. So, may 100 na credit to. Tapos, kila raise 50. Pasok sila manay, guys. Si Holly. Ala sila. Wala si TJ. Ang cute. Yay! Hi, Mama! Nalilipong ako dito, guys. Holly! Holly! Yeah. Ang cute. Ayaw na ni Holly umalis. Ayaw nang bumili. Holly, was that good? Holly, was that good? Papa, was it good? Yeah? Yay! Tara sila, Papa. Bilang? Thank you. Akyat kami sa second floor. Zach! Silang water slide pero hindi kami mag-slide kasi may golf yung mga bata. So dito lang tayo. Did you pay Who for are you going with? no one. Zach. No, Oh. that's me. Oh no, this one. Are you going on together? No, she'll get her own. Who are you going on with? No one. John, are the kids going on their own or is they... Zach's going with you, is he or what? You've done the kids twice. Yeah, I've done them. You're too little, Bubba. We're going another ride. Which one? He's just done that. Oh, did you? He's already been on the horse. Did you go on the horse? I didn't know they can say you're on the horse. Round one. Your ride is now through. Please make your way clear. Hope you enjoyed your ride. Only got two hands. Get mum. Get mum. Bang into mum. Ride is about to start. Please remain seated at all times. Ensure your seatbelt is correctly fastened. Straight your wheel. That's right. Keep going.
Turn your wheel, TJ, turn it. Straighten up, that's it. Straight, go. Please travel in an anti-clockwise direction. No video, get on my wheel. Straight the wheel. Just go straight, TJ. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumping. Anti-clockwise, we're all going everywhere. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumping. Flat out. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumping. Babe, turn your wheel. No. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumping. Babe, turn your wheel. Keep turning. Please travel in an anti-clockwise direction. Don't know what the old guys. Nah.
nakuha yung stop toys. Lollies na lang tayo. No? Well done, Zach. Uy, tapos na sila, uy. Inangat nila yung pero lumusot pa yung bola. May dumaya dito. Tapos na sila pero nakukuha pa nila yung bola. Ano na to? Unlimited. Sino nag-angat? Ayaw ko. Sige. Hala, wala nang katapusan. Ito si Tito Dano. Well done, Hunter. Wow, kuya. Galing. Galing yan. Ang galing din yan mag-footing. Good job. Good job, Han. Are you done, Mark? This one is unlimited. Go, kuya. Go higher, kuya. Tingnan mo like si TJ. Tingnan mo si TJ. Ayan yung pisa nila na matanda. Hindi naman matanda. I mean, ahead kila TJ. Yan si Brad. Ano siya? Professional basketball player na siya. Good job. Ang yabang, oh. Okay, come on, Baba. Pagaling sila, hindi sila matatakot yan. Siya malan naman yung alamin. Parang ako lang doon sa Dance Revolution. Akala mo, ang galing yung pala, knockout na. Okay, let's go. Mini pat-pat, mini pat-pat. Ayan, dito naman kami sa mini pat-pat. May pa-train diyan, oh. Ay, si Holly, pwede dito si Holly, oh, mag-train. Ayan. Ano na sila? Mag-golf na sila. Mini pat-pat. I think Mark is getting Mark. Little Mark. Ayan, ayan. Ayan, magti-train na kami. And yung mga boys, andun sila. Hi! There's Tito Dan, oh. May scoring sila, oh. Who? Ate. Ha? Upo ka dito ba? See ya, Daddy. Say, Daddy. Bye, Tita Mark. Wow. Ang bilis, ha. Bye, Holiday. Bye. Bye, Dolly. Saan pupunta? Papa! Tinatawag ka, Papa!
guys. No, Baba, no, we're not going there here, Baba. We're gonna horsey. Ayan na si Tita Mel. Where were you, Tita Mel? Guys, ang dami nang nakain na pera nito. Ang ini-aim namin makuha yung gun. As in, maraming beses na talaga. Lollipop. Sige, try natin ang mahulog. Wala eh. Mayroon siyang 3 shots. Pag sa tatlong yan hindi, bayad ka ulit. Sige, damihan mo. Sige siya. Ayun, Ay, syempre. syempre. Kuha na yan. This is confidential. Ang gigigil na talaga kay guys. Dali! Ayan. Kuha na yan, Manay. Imposible. Sige, positive talaga siya. Imposible talaga. Imposible. Tingnan mo. Sige. Sige. Ay, doon siya sa hulog na is. Hindi, malapit na. Nahulog siya. Ang daming lollies, oh. Oh my God, after how many? Ang ganda. Cute. Ayan, ito yung gusto namin makuha para kay Zach. Ayan, ang dami. Ang dami rin kinain nitong pera. Sabi ni Ponpal, ay, ayun, mayroon dito. Ayan. Sabi ni Ponpal, $2 lang daw to sa reject shop. Try natin toffee. Ang dami na namin ako ang dollars, oh. Ay, hindi pa patalaga. Magkano ba siya per game? $2. Oh, siguro naka 20 tayo. $3, hindi tayo. $3? Ah, $3 pala siya. Ilang beses pa ito. Very good. Diba? Matalinong kaisipan yun, guys. Pero at least nakuha namin, oh. What you gonna say? Mom, I'm disqualified. Why? On the last show, I got it in the water. Oh! I smashed it too hard. Let's take it. Sabi ni Zach, where's for teacher? Sabi niya pa, ha? Alis na si Jen siya si TJ kasi may golf lesson siya. So may iwan lang kami dito. Hindi man sila sasama? Hindi. Si Yan. Hey, Tolly. Ayan. Tinatry nila makuha yung dinosaur para kay Zach. Ako na. Tapos, naubos doon sa gun. Eto, oy. Okay, na. Oh, there's another one? Oh, there's another one. Basically 100%. There's another one. It's done? It's usually 100%. Come on! Ayan, lumabas muna kami dun sa the beach house. Kasi maghanap muna kami ng lunch. Tapos si Jan nga, umalis na sila. Nag-golf na. Holly, come on, Papa! Masarap? Marami daw sabi ni Pompal ditong kainan. Come on. Ang ganda ng weather ngayon. Hindi siya sobrang lamig. Tara, Mexican! Mag-Mexican na lang tayo. Eto, oh! Mexican to. Meron dito doon sa amin din. Come on, mag-Mexican na lang tayo. Is this your spot? Okay, tara. Try namin dito. Here. Tapas bar. What's the tapas bar? Tasca. Ano ba? Si Dancy naman, si Zach para kunin yung pizza na in-order ko doon sa kabila. And ito yung sa akin, quesadilla. And si Pompal hard tacos. Yeah. And doon chips. And kay Ray's ano yan?
Ano yan? Ano sa'yo? Nachos. Nachos. Move this bag. Napaka-bossy mo, sir, ma'am. Okay. Say hi, people. Hi, people. Kain tayo muna, guys. Dan kasi. Mas masarap yung kinainan natin sa ano. Sa Harbor Town. Ayan si Sak. Danny, to them. you left your plate there and all the bread went. Ayan. Now it's all gone. Sorry. Ito yung kay Sak. Wow, Sak, you look at yours. Happy birthday. Oh, tiny. Tamo. Oh, that's not yours. This is mine. Oh. Yeah, wait. Ang tumatay yung tatay muna kaysa kay si Dan. Kasi nasa golf si Dan. Tumatay yung tatay. Adopted nga talaga sila. Very hot. Baba, get some chips from Sak. Oh, yeah, tira-tira na lang sa kanya. Oh. Say thanks, Tito Dan. Akala ko pupunta kami sa bahay ni Reyes. Dito pala kami sa Kuyonga. Yeah. So dito kami kay TJ. Andun si TJ. Oh, yung TJ mo na. Diba? Oh, now he's... Mauna na kami. Come on, Baba. Mauna na kami ni Reyes. Kasi ang sobrang lamig. See you, Han. Bye. See ya. Say see you to Tita Mel and Uncle. No, we're gonna buy ice cream. We're gonna come on, go with Daddy now. See ya. See you later. Love you. Did you have fun? Yeah, I'm on Tita. Yeah, okay. Bye, everyone. And eto ang ating driver ulit. Si Jeskati nasa ano, may ano siya. Hinano mo na? Hindi, pinay ko siya. May ano siya, mayroon siyang ano, sideline na trabaho ngayon. Sige. Hindi tayo member. Di ba? Kanina hindi kami binuksan. Sumabay kami kanina doon sa babae. Kasi hindi kami member dito. Si Jan lang, hindi namin kasama si Jan. Okay, see ya. Thank you, Gate. Yeah, wait, Baba. Ayan. Dito kami sa ano, sa Asian store. Asian grocery store, ayun. Tapos, ang pinarkin na namin, guys, alam mo kung saan? Ang layo. Akala niya kasi malapit na kami. Dito pwede mag-park ko, harap mismo, oh. Ang layo ng pinarkin namin. Dito kami. Tara. Ayan. Oo, 3. Bili kayo ng kamote. No more grapes, yes. Yung madali lang Yan na. Yung madali lang siyang i-peel. Huwag yung pa-crooked. Ayan, okay na yan. Oo. Tara, Baba. Ito talaga yung violet. O kasi mas, yan. Guys, unplanned to. Papunta na kami kila Kathy and then tumawag si Dan. Nandito raw sila sa Rebel. Kasi, Rebel ba to? Kasi may, 20% sale daw sa mga shoes. Ayan, oh. So, sabi ni Dan, kung hindi pa raw namin nalalampasan to. Kasi on the way din to kila Kathy. Dan na lang daw kami. Kasi nandito sila dyan. Ayan, nandito. Tingnan mo yung pila. Ay, ang haba ng pila. Ang haba ng pila, guys. Ang haba ng pila kasi na-sale, oh. Hanapin natin sila. Day, pang exercise, oh. Dito si Kuya, ginulat. Hoy! Ginulat ako ni Kuya. Come on, Baba! There's Daddy. Oh, is that new one? Oh, yan, nakabili na si Kuya. Asik? Yes. Nice. Okay, come on. Come on, say Daddy first. Say hi to Daddy. I'm gonna like
You don't like this now? Ang dumi mo na. Oh, naman. There's daddy. Daddy? Ayun si Jan, oh. Bili siya ng shoes. Ayan siya. Sak! Oh my God! You're so lucky! Is that your new shoes? Where is yours? Oh, you don't... No, you don't have a size? Oh, what's this? Well, there is a size for me. Nice, Is that for me? No, socks got it. Oh, there's daddy, oh. Kanina umiyak siya. Christine, Daniela, Carlos, Rosemary, Apor, Anisty, Hannes, Villa, Hermosa, Family, Camille, Roberto. Sonita! No, Holly, no playground, Papa. Where's daddy? Come on. Sure, get up, Howie. Dito na sila, oh. Tapos na sila mag-shopping.